Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Okay, welcome back po sa aking channel mga ka-chicken. Pero kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, mag-like po sa video na ito mga ka-chicken. Okay, ngayon mga ka-chicken, nandito po tayo sa taas ng ating backyard free range chicken. Dito po yung galaan nila. Tuwing hindi pa kumakain, hindi pa oras ng papagkain sa kanila sa baba, dito po sila gumagala mga ka-chicken. Okay, masaya po sila dito po, nakain sila ng mga uod, yung mga gulay-gulay, yung mga dahon-dahon, kaya saka napag-exercise po sila. Yun po yung kagandahan ng free range po mga ka-chicken. Okay, ngayon sa video na ito, nais ko pong magpasalamat sa inyo mga ka-chicken kasi po nasa 700 subscriber na po tayo mga ka-chicken. Maraming salamat po sa inyo. At nasa mahigit 15,000 views na po tayo. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat. At lalong-lalo na po dyan, shout out nga pala dyan sa mga palaging nagpaparamdam ng kanilang suporta. Kaya Sir Dexter de la Cruz. Sir, maraming salamat po kay Sir Pacman Galion, kay Sir Renante Umbiga from Saudi Arabia. Maraming salamat po sa inyo, sir. Mabuhay po kayo dyan. Ingat po palagi. At sa iba dyan na patuloy na sumusuporta, shout out po sa inyo. Mabuhay po kayo. Ingat po palagi. Okay, ngayon po sa video na ito mga ka-chicken, mag-update lang po ako tungkol sa ating Rhode Island Red at sasagutin ko po yung mga most frequently asked question po dito sa ating channel. Yung mga katanungan, sasagutin ko po. Okay? Ngayon, tingnan nyo muna to, yung about sa ating Rhode Island Red update. Ito na po pala mga ka-chicken, yung nabili ko na 2 months old na Rhode Island Red. 2 weeks na po sila dito sa akin. Pinakawalan ko na po sila dito sa range para makapaggala sila. At hindi lang sila laging nakakulong para makapagtakbo naman, makain ng mga damo-damo, mga uod, makapagkaskas. Ayan po, ang sisigla po nila mga ka-chicken, lang lulusog pa. Maganda po tingnan. Itong mga red mahogany, Rhode Island Red. At nandito din po yung aking mga maliliit na pabo. Dito po, tinimpo ko po sila dito sa aking mga Rhode Island para makagala din naman sila. Ang gaganda po nila tingnan mga ka-chicken. Ito po yung bagay talaga sa mga gustong mag-alaga ng manok, lalo na kung mga backyard. Napakaganda po alagaan ng Rhode Island Red para sa mga backyard racer. Kasi ang lalaki po nila mga ka-chicken. Ito ay nasa ano pa lamang po, wala pang 3 months, mga nasa ano pa to, 2 months and 3 weeks. At ito naman po mga ka-chicken, yung mga sisiw sa napisa ko na pinalimliman ng mga itlog ng Rhode Island Red at Black Astrolop dito sa aking inahin. Yung 10 itlog po, may napisa lang po na 5, pero okay na din po to. Isang Rhode Island Red at saka 4 na Black Astrolop mga ka-chicken. Ang puti po dyan, ampon lang po yan mga ka-chicken. Ayan po no. Okay, ngayon po mga ka-chicken, sasagutin din po natin yung mga most frequently asked question mga ka-chicken. Okay? Kasi sa mga tinatanong ng ating mga sumusuporta dito sa ating channel. Tulad ng kung saang area po tayo, anong province ko po mga ka-chicken, taga saan po ako. Ako po ay from Leyte, in specific from Biliran province po mga ka-chicken. Para po sa hindi nakakaalam kung saan yung Biliran province, sa Visayas po kami mga ka-chicken. Magkadikit lang po kami sa Leyte. Ngayon, papakita ko muna sa inyo ng site review sa ating aming probinsya na napakaganda po mga ka-chicken. Tingnan nyo po to. Probinsya sa Biliran, maayong pagtuyan, nahimog sukinisan mga katigulangan,
puno sa hiyas ug angay ngampingan, sa kabukiran, sa kapatagan, gasa para sa atong nga tanan. Isinggit, isang yaw, gugma sa mga katawhan. Bukbok at tukas lugar sa diliran, daghang lugar ang imong makitaan. Ibuwak bang kini sa kahitasan, aron malibay ang mga katawhan. Okay, yan po mga ka-chicken, ano? Nakita nyo na po kung gaano po kaganda dito sa amin sa Biliran Province. Sana po makapasyal kayo balang araw dito, yung sa mga hindi pa nakapunta dito. Napakaganda po ng Biliran Province mga ka-chicken. Okay, ngayon ang susunod po na katanungan ng ating mga sumusuporta ay tungkol po sa ating free-range net. Free-range net natin kung gaano po daw ito kataas, kahaba, at magkano, at saan po makakabili. Okay, yan po no. Una-una po ito pong ating range net. O binili ko po ito, isang bundle po. Ang haba ay mga 100 meters po mga ka-chicken. At yung tindig naman niya, nasa 12 feet po mga ka-chicken. At saka yung sukat po ng kanyang tinatawag dito sa aming mata o yung pinakabutas niya. Ito po, may sukat po siya. Kung ano number 6 po yung ginamit ko dito. Kasi nung bumili ko, ito lang po yung available. Pero yung target kong gagamitin is yung number 7. Pero mas maganda na din to. Yung number 6 po mga chicken. 12 feet po yung haba niya. At sa mga next na katanungan nila tungkol dito ay kung magkano yung bili ko. Yung pagbili ko po nito, mga ka-chicken, ay nasa 4,800 po yung isang bundle, yung 100 meters. Tinatanong din po yung iba kung saan po pwede makabili. Ito po ay nabibili ko doon sa aming fishing supply na tindahan. At saka mayroon din po sa mga online ngayon, marami na pong nagbibinta ng mga range net na ganito. I-search nyo lang po, free range net or range net para sa manukan. Nandoon po yun, magsasalabasan po. Saka mayroon din po mga mura doon na matitibay, yung mga direct to the company po mga chicken. Try nyo po i-search kung walang malapit sa inyo na mapagbilhan ito. Napakaganda po. Kasi napakita ko naman po sa inyo sa mga nauna kong video kung gaano po kaganda kung mayroon tayong ganito sa ating pag-alaga ng ating mga manukan. Okay? Sunod po nga katanungan mga ka-chicken kung sa ating mga manok kung nabakunahan din po daw natin. Sagot ko po mga ka-chicken, hindi pa po. Hindi po ako nagbabakuna dito sa aking mga manok. Pero hindi ko naman po sasabihin na hindi po ako magbabakuna. Malay nyo, mga susunod na linggo o buwan, kasi yung katabi ko pong farm din, nag-uusap na din po kami na siya din po hindi pa nagbabakuna sa kanyang mga manok. Balak din po niyang magbakuna kaya sabay kami. Pero sa ngayon po, hindi po, wala pang mga bakuna po yan. Kasi yung sinusulid ko lang po sila sa kanilang pagbibigay ng mga probiotics at mga natural na vitamina. Para makaiwas po sila sa kanilang pagkasakit. Sa awa po ng Diyos, hindi naman po masyado lang magkasakit. Yung mga normal lang na sakit po mga kasikin, yung sipon, halak, pero madali naman po nagamot yan sa ating mga natural na paraan. Okay, maraming salamat po sa inyong mga katikin, sa inyong panonood. Okay, ngayon po sa mga bago pa lang dyan, huwag niyo po kalimutang mag-subscribe para updated po kayo sa mga upcoming videos pa natin na mag-share tayo ng kaalaman tungkol sa pagmamanukan. Sa sarili ko lang pong experience po ito, sa mga sarili ko pong nalaman sa pagre-research. Disclaimer po, hindi ko po sinasabi na eksperto po ako dito sa pagmamanukan. Sinishare ko lang po base sa aking experience, sa aking kaalaman po mga katikin. Makapag-share din po ako sa inyo na magiging guide po ninyo. Okay, maraming salamat po mga kachikin sa inyong panonood. Maraming salamat sa inyong suporta. Okay. Pwede po kayo mag-comment sa baba kung gusto nyo. May mga katanungan kayo o gusto nyo po magpa-shoutout. Wala pong problema mga kachikin. Comment lang po kayo at mag-like na rin po. Maraming salamat po. Stay safe po kayo dyan mga kachikin.